Hello world and to everyone. Kumusta po mga kababayan ko? Bali part 3 na po itong pag-upload po natin ng ating biyaheng Bicol Albay papuntang Tabaco City. Ito pong biyahe po natin ay biglaan po lamang dahil meron po tayong susuportahan. A-attend po tayo sa ating kaibigan na pumanaw po ang kanyang beloved mother sa Tabaco City, at kami po ay by land po kami bumiyahe para po makita po natin ang sitwasyon ng ating daan dito sa Tabaco City papuntang Tabaco City. Mga kababayan ko, hindi po maayos po ang kalsada, lubak-lubak at napakahirap po, lalo na nung bumiyahe po tayo ng gabi. Napakahirap po nung dumaan po tayo sa Bitukang Manok. Yung second upload ko po, hirap po. Ang aking beloved din po, bali nagkasunod po kami mag-drive para po magpahinga rin po yung ating mga mata. At okay po sana ang biyahe pag maayos po yung ating kalsada. Bagamat meron pong portion na maayos naman, pero pag makikita nyo po sa ating videos na mga trucking, bus, malalaki pong sasakyan, mga produkto na inaangkat po nila dito sa Bicol Albay, papunta po sa Manila at iba-iba pong provinces para po sa negosyo po natin. At maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat na sumusuporta sa ating channel, Filipino TV at Filipino Life Stories. Thank you very much. Shout out to everyone. Miss nyo na po bang umuwi po dito sa Bicol Albay, mga kababayan ko? Ito po ang sitwasyon po natin sa Bicol Albay. Ang pangunahing business ay nyog.